Welcome back guys sa aking channel. Mag-unboxing ulit tayo ngayon dahil dumating na yung in-order kong motherboard at SSD na M.2 sa Shopee. Kanina lang guys, ang bilis na dineliver, 3 araw lang wala nang in-order ko. So guys, kaya ako bumili ulit ng motherboard sa Shopee dahil yung dati kong MSI B460MA Pro ay bininta ko last week. So kailangan ko ng pampalit at ito ang aking ipapalit guys. Mas mataas na, mas upgraded na dahil ito ay Asus TUF Gaming at ang SSD naman natin ay M.2. So dati kasi guys, ang ginagamit kong SSD ay ganito, 2.5 SATA. Ganito yung ginagamit ko guys. At dahil hindi pa ako nakabili ng case, ito na muna ang aking gagamitin. Pansamantala, pwede rin pansamantagal guys. Titinan ko parang ang liit. Parang mas malaki. Hopefully guys na magkasya siya para may kabit ko at ma-installan ng Windows. So parang panibagong build ng PC. So tara guys, umpisa na natin. Guys, i-unbox na natin. Unahin natin tong SSD. Isunod natin itong motherboard. Wow, balik na balik guys. Uy, may resibo pa. And guys, may resibo para sa warranty. Ito yung price, 3,450. Ang brand pala nito guys ay Samsung. Ayan. Kita ba guys? Yan, kitang kita. Balik muna natin. So ang susunod natin i-unbox guys ay itong motherboard. Grabe, ang kakapal din guys. Safe na safe ang item. Uy, nakakarton to. Bubble wrap na sa labas. Nakakarton, naka-bubble wrap pa sa loob. Talagang safe na safe ang item nila. Naku guys, ang laki nito. Grabe guys, ang ganda. Wow. So guys, may resibo siya. May pang warranty pala sa warranty certificate. Tabi natin ang mga resibo para sa warranty. Hey guys, kasama pala talaga to yung ng wifi. Kala ko sa picture lang. Tingnan mo naman. Oh. So meron siyang SATA cable. Dalawa. At meron siyang ano ba to? M.2. Ah, okay. Para sa M.2. Siyempre meron siyang manual. User guide. Siyempre meron siyang CD, DVD pang-install ng driver. Ano naman to? Uy, yung mga speaker guys, saan ko ba ito pinidikit? So ito yung tornilyo ng M.2.
Balik natin. Alisin na natin sa plastic. Lumot. So ito siya guys. Ito yung mga port nya. Oh. Daming USB port. May ano siya, may USB Type-C, HDMI, display port. So, ito yung audio nya. Ito yung sa Wi-Fi. Mga dapat natin ilagay. Siyempre, andyan ang ating motherboard. So, ito yung ating SSD. Siyempre, ang ating RAM. RGB heatsink. So, simple lang to guys. 8GB, 2666 MHz. Ito nabili pa to sa PC option. Ito naman sa marketplace. Tapos siyempre ang ating video card. Colorful GTX 1660 Super. Nababasa ba? Ano nababasa yan? Colorful GeForce GTX 1660 Super. Ang ating second hand na Inpli RGB CPU cooling fan. Siyempre, di natin dapat pwedeng kalimutan ang pinakautak ng motherboard, ang CPU. So, itigas ang ating CPU. i5-10400 ating thermal paste. Ano nito? Z5. So ayan na guys, kompleto ng ating mga sangkap. So itong ating ASUS TUF Gaming motherboard. So ang ating RAM, dalawa. Kingston at ang ating SSD. Ang ating CPU cooling fan, CPU i5 10th Gen at ang ating colorful GTX at ang ating thermal paste na Z5. So umpisa natin ikabit guys. Tabi muna natin tong ating GPU. So unahin natin tong CPU. Kailangan guys, pag nagkabit kayo ng CPU, kailangan maingat. Kailangan dahan-dahan. So nakabit natin guys. Niluwagan ko na to kanina guys. So ang ating SSD. Ito na siya guys. Manipis lang. So, paano ba ito ikabit? So ganun. First time kong magkabit ng ganito guys. So doon natin ikabit ito ang lagayan ng cooling fan. Hirap ikabit nito guys. Gamit na kasi, bumubuka na. So nakabit na guys. Thermal paste. Kailangan naka ganon. So yun na guys, nakabit din. Grabe. Dahil dito lang siya kasya. So ano yan? Yun yung case. So ito na guys, kakabit na natin. Dahan-dahan lang dahil masyadong maliit. Kabit na natin ang 12 volts. Tapos ang 24
pin. Wala. Switch. Reset switch. Susunod natin ikabit guys ay ang GPU, ating graphics card. Tingnan natin kung kasya pa ba ito. Swak. Napagkasanit sa maliit na CPU ay sa maliit na case. Yan o, at wala ng space. Dahil wala pa tayong pambiling case, tiyagaan mo na to. Tiis-tiis muna na maliit ang ating case. Power ng GPU. Install natin ang Windows. So, natin on. Saks natin itong ating USB flash drive na may Windows 10 or USB flash drive na bootable. Okay. So, matik siya guys, umila. Yung RGB F1 parang setup ay boot mo na mix install. I don't have product here. Windows 10 64-bit. Accept na natin ito. Next. Install. So wala siyang refresh. So wala. Balik ko dito. So yung guys, napagana na natin. Kailangan hindi mo na doon sa M.2. Pag-aralan ko pa kung paano gawin.